Aries, hi! Welcome to Mr. Queen PH. At itinan natin kung ano yung energies na parating sa inyo. Ngayong new moon in cancer na mangyayari sa July 6, 2024, 6.57 ng umaga, Philippine time. So if you are living outside of the Philippines, i-check nyo na lang kung kailan yung eksaktong oras at araw ng new moon sa inyong lugar. Ayan. So alam naman natin ang new moon is about new beginnings, new opportunities, new New pathways, new inspiration. And also, one of the best times to manifest your goals, your dreams. So, pwedeng meron ka na namang i-set na goal for this month. So, for you Aries, this is going to happen in your fourth house. In your home life, family life, living situation, your parents. So, uh, if you are Aries rising, malak mas mag-resonate kayo sa first half ng reading. But if you are Aries sun or moon, pwede rin naman dahil meron tayong additional uh, tarot cards for you uh, na i-read din. So, for Aries rising, itong new moon in Cancer is happening in your fourth house. So, yung iba, no, maaring kayo ay magkakaroon ng bagong bahay. Anything new, a begin, a new beginning in your living condition. So, it's either bibili kayo ng bagong bahay, lilipat kayo ng bahay, or redecoration ng bahay. Pwedeng meron din kayong mga renovation na gagawin. Uh, yeah. Uh, ito kasing Venus is also the planet of money, abundance, uh, also love. So, maaring yung iba sa inyo, bubuo kayo ng pamilya. Yan. Magsasama na kayo ng partner mo. mm, -mm. So, talagang very uh, caring yung energy nyo ngayon. You want to, uh, gusto mong palakasin yung uh, samahan mo. Samahan nyo ng inyong family. Okay, you also have, uh, meron tong positive aspects sa uh, Mars in Taurus in your second house. Yeah, I think ano, kasi ang second house is about your your money, your possess, material possessions. So, pwedeng meron kang mga actions na gagawin para madagdagan yung iyong uh, yung iyong income, yung iyong material possessions. May mga bagong properties, no? For some of you, pwedeng bibili kayo ng bagong property, uh, bahay, lupa. So this is energy, yung iba sa inyo, pwedeng itong lupa na bibili niyo or sisimulan niyo na uh, gamitin eh, for agricultural purposes. Magtatanim kayo ng mga palay-palay dyan o kaya ng mga uh, kung ano-ano pang crops no, for agriculture. Uh, yung iba naman, pwedeng ito ay pagtuklas rin sa iba nyo pang mga talents and skills kasi second house is your possessions and yung talento mo, ikaw may hawak yan, di ba? Oo. So, some of you, meron din kayong mga, uh, meron kayong mga bagong, parang may bagong sources of income. For some of you, this can be a new, parang home-based, no? Uh, work from home opportunities na kung saan, kahit nasa bahay ka lang, pwede kang kumita ng pera. Marami ng paraan ngayon, no? Through the internet. And then, meron tong positive aspects sa Saturn which is in Pisces right now in your 12th house. Okay, uh, Saturn is the planet of discipline, structure, karma and this is in retrograde right now. Some of you Pisces maaring makaranas kayo na parang overthinking, ang dami niyo mga iniisip. Uh, ang daming gusto niyo gawin, simulan. So, maaring ma-overwhelm kayo sa mga ideas na naiisip niyo. Sa makakatulong sa inyo kung you will practice meditation, prayer or mga physical activities na mag mag ano, magre-release ng negative energy sa iyo para mas uh, mas maayos yung pag pag uh, pananaw mo sa buhay kasi minsan kapag sobrang dami nating iniisip, ang dami nating plans, nag nagpapatong-patong sila. Tapos may mga bagay na nakakalimutan na tayong gawin kasi we are so focused on the things that we want to to do, no? So that's why during this time kailangan na uh, na-manage na mo yung iyong time, efforts, energy, na-manage na mo yung oras mo. Uh, para lahat ng kailangan mong uh, asikasuhin, mabibigyan mo ng oras. Mm -mm. Let's see what else. You have the Five of Wands. You're you're becoming more competitive. Mm -mm. Kung ikaw ay tipong may mga certain goals sa buhay na gusto mong ma-achieve yan. And then, uh, I think meron kang mga makikita pang ibang uh, nagiging successful rin, contemporaries mo ng mga kasabayan mo mas lalo kang gaganahan na, uy, si ganun, si ganito, <laughs> si friend, uh, nakabili na ng sasakyan. So, parang isipin mo, paano ko, anong gagawin ko para magawa ko rin yun? Or, alam mo na, parang meron kang uh, inspiration no? to become more competitive. You have the tower. Oh my God, Aries, ano ito? Okay, I'm seeing... Uh, Meron dito ang unexpected na conflict within the family. Mm -mm, to be honest, para sa iba sa inyo na mahaka-resonate dito, pwede uh, pwedeng ito 'yung mga inipon mo na sa manang loob <laughs> sa isang kapamilya. Tapos uh, na-trigger and then suddenly you will just want to leave or you want to ano Ah, gusto mo lang umalis dun sa situation na yan and to explore pa na yung iba mong op options available. Oo, yung mga ano na, mga gusto maging independent, pwedeng kayo ay uh, bubukod, aalis sa bahay to have your own uh, space para sa inyong uh, peace of mind. Mm -mm. you know, the chariot. Parang mga gumamadali rito. You're moving out. Oo. Oh. Ah, You want to find your happiness, your contentment, whatever this is na, uh, kung saan, eh, ma, ma, mararamdaman mo na, you belong. Mm, mm Okay, let's see ano pa for you Aries. You have crossroads. Yes, meron kang ano, uh, decision making. It's a major decision that you have to do. Oo, pwedeng yung mga babaguhin mo sa yung living conditions. Uh, bibili ng bahay, aalis ng bahay, magbubukod. Mm, you have fox energy. So, itong fox kasi is like a danger or deceit. So, be careful rin sa mga transactions na gagawin mo or sa mga, mga kausap mo. Uh, you have to parang ikit check mo muna no bago ka uh, pumirma ng contracts bago ka uh, pumasok sa isang uh, sa isang agreement you know you have dog Ayan, so this is uh, yung iba sa inyo meron kayong friend na like BFF no someone who is always there for you to support you and maaring Okay. Meron ako nakita rito na ano. Yung iba sa inyo, pwede rin unexpected conflict with a friend. Mm -mm. Hindi naman para sa lahat na but some of you, mm -mm. mararamdaman nyo naman yan if there is something wrong in your friendship. You have letter. So this is good news. Oh, okay. So some of you, you will receive good news from a friend. Pwedeng kaibigan mo sa na malayo-malayo sa iyo this can be someone who is living abroad or pwedeng iba sa inyo na nagpapatulong kayo sa kanya na uh, makahanap ng bagong bahay believe in your good luck yes believe in your good luck aries there are uh, a lot of things na pwede mo pang subukan explore na you'll never know na dun ka pala mas magiging successful. Because your hard work is paying off right now. Okay? So, you will see great results sa mga inefortan mo, trinabaho mo. Kaya, uh, you, will, you will really take care of yung mga naipundar mo. Kaya nga, kailangan maging careful ka dahil merong Uh, energy rito na uh, merong hindi magandang intentions towards you. This can be sa mga related sa mga properties mo or material possessions or even investments. Then, okay, so that is your reading, Aries. Thank you so much. Bye.